na mukhang mas maliwanag. Ano oras ba nagbubukas? 7. Tapos ngayon, walang nag-play. Sayang din yung tatlo. Ano ba yung totoo? Ay, doon na tayo bumili. Yung bang ano mo sa WhatsApp, diretso sa gallery mo? Ano niya? Okay, mabalis maniwanag. Tingnan mo. Malinaw siya. Pag YouTube live. Oo, live. Pero signal pa rin. Diba? O depende di ako ano dito. Internet lang. Dito. Order na sila. They will walk along the beach and leave you guys there. Oh, sarap. Parang nasa ano ka. Parang ano, parang style noise. Human drone.
Ay, Ay, para yung okay, wow. O, tingnan mo yung ano ko, yung baby naman drone ko. Project. Tingnan mo yung drone. Oh my God. Ayun na, tingnan ko. I don't think dapat kahapon. Human drone pero. Banana pancake. Banana pancake. Can I get this one? Seafood platter. Platter. Sarap din sa pakulo ka lang. Wala silang gulay. Yung gulay. Anong may mga gulay kayo? Mga offer? Anything baby? Anong sabi? Korean tiki salad at saka pork salad. Salad yung mga lagaway pinakbet, Hindi kahit chop suey. Wala. Ano ma'am? Chop salad po. ano yan? Okay. Like this one po. Hindi gusto niyo yung like pinakbet. Oh, wala ma'am. O gusto mo yung ano, yung fish nila. Yung catch of the day namin, sir. Gusto mo ito, o gusto mo itong ano, Gacho doon eh? Yes, po. May huli? Pero gusto mo Baboy yung huli ano, yung sa palengke. meron pang isa yung tapa. O gano'n, tapsilog. Ano like, meron pinapay ko na lang. Or gusto nyo mag-add ng pasta, ma'am? Ay, hindi. Hindi Okay. na siguro na yung take out. Thank you. Enjoy po. Meron pa siya ano, beef tapa. Opo, meron. Tapa pa ka? May rice pa. Hindi na namin ito cake pa. Tama. Gusto niyo yung partner. Ayan, garlic. Sige, mo na. Meron pa sa tapa. Ang tapa na banana lang nila. Tapa. Tapos agad. Excuse me, beef tapa po. Alin? Ano yun? Here po. Oh. Ito. Akin yan. Ako yan. Ano? Ayan, masarap na tapa.
Ha? Parang pusit. Sabi ko wala si Toro. Oo, sombrero mo. Ulo mo. Dinner na rin to ah. Kanin mo ba niya? Pinakang ko nga nakakuha talaga yung jumping salad saka yung araro seed. Puto. Sungarod, pwede na tupat. Ah, San Juan.
natin yun. Kabrad yan. Masarap yan yan. Masarap. Sabi? Hindi yan ang kainin. Yan ang mga tumatawag. Hi guys, we're Hassan. Yan, oh. 7 na, no? Ang mga kapag tayo. 7. May wake up call. Yes, sir? Video? Ilang kumain ka? Are you Rose? Yeah, may mga. Ano ba yan? Nakakapagawa ng ano kahit Diyan doon mo ba alat ko? Thank you so much, guys. Diba? Sinamin na. Enjoy every little thing. We didn't have a big one po. Only small one lang po. Ha? Small one lang po yung ganun lang. Ito lang. Dalawa. Dalawa. Excuse me. Sino? Kukunin ko yun. Nakakapulo yung hangin sa langaw.
Alam mo yung handa nun sa nito. Pwede mo tayo ipakainin lahat ng buong malapit bahay mo. Dapat pagkira ng lunch. Dami, no? Isaw na, no? Parang libre ka, ano yung magkano dami. Ito sa... Dapat dalawa lang na. Kahit tayo dito. Dapat sabi ko parang dalawa lang per person. Ang anak ko Ay, yung mga batang... doon. Yung natira ng lunch mo yata, kinain pa ng gamot. Meron yung sa sobra, sa. Dito. Sa. Sambo. Freezer. Tinapin ka lang sa piraso ba? Nagturo-turo ako. Bopis. Tapos di ba, may ba't bakit na ako kasi may nag-aaral kasi ng bakso. Ilan ba tayo? 46 times. 9 tayo, di ba? Apat. Magkano? $414 times 50.
Magkano? Pingit ako magkano? I'm still working too. I can make money here, Mom. I'm going to stay here. Hello? But in contract. You go like 1 month here, 1 You do your business. Yeah. So you need to do like, don't go like 1 month in contract. You get a visa. Bukada kami dati. Ha? Muna rin may uti ko. Hindi kaya may ako. Dadyan. Bago ko daw, to order there. Ano kaya namin ah? Bukada. Ano kaya? Kita hindi nasunod ng Nina. Kung may one day kami rin dito. May high-end ba? Mas high-end ba? Contract dito. Parehas na. For what? Kasi may jacuzzi sa atin sa room ng room. Sa room namin nun. Sa Okada. Sure. Those are for the gamblers. Yung big Disney na lang hindi ko napunta. Puntahan tayo. Ayaw ikaw yan? Oo. Ha? Iya di ba maiyak? No, pa. No. Meron pa pala ito. Gurong ko dyan. No, kaya isa kabel ko din dito. Ang mabawang na nanonood yung delikado dyan. Digikas mo. Ganun mo. Nagang ko? Nagang mo. Oo. Yan nga ako. Mabalik pa talaga rin yung Jai. Basta na-transfer. Basta. Kasi di ba may ilan? O, bati-bati lang niya. O, bati-bati lang niya. Pag-diretsyon. Di, siya naman ko dyan. Manong ito yung deposit niya. Namagam ko. Yan nga bangko. Oo. Kasi ito lang. Mati mo na Gcash yung ko. Delikado eh. Hindi na ano. Ano di yung problema ito eh. The one that we go to, like the first one. Hindi mo kayo doon. The beach. The front one. Hindi tam. Why? Dog, the name is Dog. Ha? Ayan ha. Don't get the picture first. Ah, swerte.
Wala ba yung nakikita? Are you gonna pay for it? Wow. Great. Aso? Brownin? Imis na ka ni Wayne. Video call kami. Nag-video call. Hindi naman. Saan yung bahay niyo? Nag-video call. Ako, ito na rin nakalagyan ba na yun? Manson ba ako? Ni ate, ni auntie niya. Tapos, Yeah, excuse. Yeah, this is from per person. Itong bill natin? With 200 pesos? Oo. natatibay Ang bill namin ay 2.6 sa kinain na. bayad ng per person sa island. Okay, bill namin. So, yung kinain namin. Nalina na po tubig. Salamat mga. Additional May dalawa. additional na yung tubig pala. Tapos ang kain, tulog ulit. Ang itim niya. Parang kilo niya. Kilo. Oo nga.